Ang dami, no? Ang dami palang bunga. Namunga pala ng gusto. Huwag mo na lang kukunan yung deck ko, nakakahiya. Okay lang. Tama naman yung deck ko. Kailangan ko ng engineer Okay, nandito kami ngayon kila Taylor na. So we will be harvesting this Apple. apple Yes. to make apple cider vinegar. Vinegar. Yeah. A And lot. here is my Okay. panungkit. Oh, you have panungkit. All right. I make my own panungkit. A lot. Pick up lots. Naku, ting may luluto ako, nakay nanay ako. Ay, ano? Isulat mo yung lulutuin ko, magsisigang ako. Tagang wala akong alam-alam noon. Kaya hindi ko siya inaalam. Lalo na ang masarap na yung Naku, ang sarap ako eh. Oo, kaya nga masarap yun. Yung pinipreso mo na. Oo. Sarap. Oo. Yeah. Nag-learn tayo ng kanya. Guys, oh. Wow, sarap. Sarap ng grapes nila. Ito, mas maganda na ito. Saan? Kunin mong ganito. Yung ganyan. Dito, Lord. Gusto mo, kunin mo lahat eh. Oh, ito. Huwag naman. Ito, ganito na Ganyan lang. lang. Oo. Pinababayaan Dami na, kami guys, natin oh. na nag-aaral. Ayan, tignan mo. Naku, grabe sa dami. Dami pa. Alam mo naman Look si at that, George. guys. Oh, ito na yung nakuha namin. Oh, Ang dami. Ilang kahon? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ngayon ay gagawa tayo ng apple cider vinegar. Ang mga kakailanganin natin ay rubber band. Ito ay gagamitin natin sa pangtakip sa ating mga bottles na gagamitin. Ito yung coffee filters, ito yung pantatakip natin. Apples. Ito, ang dami naming apples, guys. Then, water. And then, brown sugar. Okay, guys? Maghihiwa tayo ng ating apple. We cut 20 pieces of apples for each bottle. So, gagawin natin, we will scoop 20 teaspoons of brown sugar. Okay. 1. 20. And then, we'll put water on it. Lusawin natin yung ating brown sugar. We will use wooden ladle here to mix. Don't use steel ladles. We have to use wooden. Okay. We'll fill up with water. Then fill up. Okay, guys? And then this is the use of this coffee filter. Okay, we have to cover it with coffee filter. And then we will put the date today. Date so that we will know when we will take out the apples. We will ferment this for 2 weeks. And then after 2 weeks, we will take out the apples. And then we will ferment again for 3 to 1 month. 3 weeks to 1 month. Okay, guys? And then we will do the same to the other one. We will put 20 spoons of brown sugar. 20. And then we will put water. Okay, guys. Then we will fill
time to harvest now. It's 2 weeks already. 2 weeks na yan. Yeah. Very good. Yeah. And we will add that to our compost, yung pinaka-sapal niya. No? Ito. Ibabaon na lang namin doon sa likod. So, that's guys. Ito ay mga mansanas. And, so, ito na ang kinalabasan. Ito yung sapal, ano? Almost 5 bottles out of 2 big jar containers at saka 3 maliliit, medium size. Very good, yeah? See, how good is that? Apple cider vinegar. Organic ito guys, ano? Dahil gawang bahay. Ito walang mga chemicals, no? Ito pa pala, oh, may isang box pa. Yan, yung pang isang box ko. Mayroon pa ron sa baba daw. Hindi ito, ano ito, hindi naman isang box. Ito pa, mga, Yeah. Ilalagay ko na lang sa compost ito guys. Yung mga natira na okay ay gagawin na. Ayan. Joji, where are you going? Stay there. Iko-compose natin to. Time to compost. Yan. Dami. Nagbaon ako kanina rito. Magbabaon ulit tayo dyan. Lagyan natin ito. Itong sapal ng apple cider vinegar. Haluan natin ito. Lalagay yan. Haluan natin ulit ng tray. Marami na kasi akong naibaon kanina. Ato. Meron pa pala rito. Yan o. So that will go there. Yung isa pa. Nasa parang. Ito pa. Ayan. Mabad sandali. Bubuhat na. Ibuhos mo na daw. Oh, taba na. Pantakip troll ko. Yan, yan. Yan, ganyan. Oh, marami pa pala doon. takpan mo. Ano dito? Out.
Sayang ito. Pag itapon pa sa basurahan, i-recycle na lang, i-compost siya. Para tumamis yung ating kabutsa. Diyan ko na lang ibaon nito. Dito sa yan. Dalhin ko doon. Yan.